Hi guys, bibili tayo ng flower. Lalagay ko guys sa vase ko na maganda na binigay sa akin. So, bibili tayo ngayon. Hi guys, nakarating na tayo. Yung binili ko guys, ang ganda. Ayan! Wow! Ayan oh. Ang ganda no? Mahal pala mga bulaklak doon guys, no? Ano ito, mga 140. Ito lahat, ganito lang kaliit guys, sa 140. Kasi, may maganda ako guys na vase. Galing sa, ito yung, galing sa subscriber natin sa, ano, sa Chicago. Binigay niya guys, pinadala niya. So, ito. Parang flower vase guys, ano? Flower vase naman siguro ito, no? So, dito ko siya ilalagay. Sandali.
Ito siya guys. Ayan. Wow! Ayan siya. Ang mahal ng roses guys, hindi ako bumili. 140 yung yung 40 pesos yung isa. Ito 40 pesos din itong yellow na ito. Sobrang mahal. Tapos guys, may bulaklak ako dito na ayan. Malaki na siya. Ang ganda. So nilagay ko siya sa loob ng bahay. Ang ganda niya guys. Ayan na guys ang ating flower. Ayan. Hindi ako expert guys sa sa flower arrangement. Parang na-stress tayo dito. Dito no. Pero okay lang. Ayan. First time tayo guys na may fresh flowers. Kasi nagandahan lang ako sa vase guys. Sa nagbigay ng vase, thank you so much.